Mahina yung flashlight ko mga idol. No. So hi mga idol, magandang gabi sa inyong lahat. It's me again, Jots Adventure. Ngayon sa gabi na to ay i-explore ko yung yung abandonadong bahay sa gubat. Tara, samahan niyo ko mga idol. Let's go. So explore natin mga idol. Sana wala talagang mga idol, ahas mga idol. Ito sobrang sukal dito mga idol. Grabe, sobrang sukal mga idol. So grabe, sobrang sukal dito mga idol. Sana talaga walang ahas mga idol. Tara, patuloy tayo mga idol. Grabe, sobrang sukal dito mga idol. Hindi ko alam kung saan ako dadaan mga idol. Nangyari sa flashlight ko mga idol. Mahina mga idol. Hindi ko alam kung bakit mahina ito mga idol. Sobrang sukal ito mga idol. Halos walang daanan. So mga idol, sobrang sukal dito mga idol. Ang balahibo ko mga idol, tumatayo ng balahibo ko. Tara mga idol, patuloy tayo mga idol. Mahina yung flashlight ko mga idol. No. Iwan ko mga idol, ba't mahina ito? No. Sobrang hina ng flashlight mga idol. Mahina talaga siya mga idol. Full charge to mga idol. Hindi ko alam kung bakit humihina to mga idol. Full charge to. Sobrang dilim mga idol, walang flashlight. Hindi ko alam mga idol, bakit humihina to mga idol. Sobrang layo pa ng abandonadong bahay mga idol. So siguro sa susunod na lang ko to ipagpapatuloy. Kasi uwi ako mga idol. Wala akong flashlight. Mahina ang flashlight ko. Hindi ko alam bakit. So uwi ako mga idol. So salamat mga idol panonood. Sa susunod babalikan ko to dito. Paalam mga idol. Bye. Sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe to my channel.
And i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video ina-upload. Bye mga idol.